Ang bawat trabaho o employment, okay, ay merong levels of promotion. Diba? Halimbawa, kung ikaw ay nagtatrabaho sa kasundaluhan, sa kapulisan, diba? Dito sa atin, magsisimula ka na PO1. O, PO1. Alam nyo ang PO1, mga kapatid? PO. Yung mga umuutang doon sa, ano yan, nag-PPO doon sa Five Sisters nung araw. Yung mga tumatawa dyan, alam nila yung ibig kong sabihin. Yung mga hindi tumatawa dyan, nakangiti dyan, di nila alam yun. Ano yung PO na yun? Tanungin nyo sa mga nakangiti, ano yung PO na yan? Ang PO1, yun yung starting point mo as a PNP officer. Ngayon, wala pa akong narinig, maliban kung may kakilala kayo, wala pa akong narinig na nagsimulang pulis PO1 na nung kulan ng 30 years nung mag-retire, PO1 pa rin. Meron ba? Ang tawag dyan, tamad. Tamad. Kasi, nung bata-bata pa siya, meron na siyang opportunity ma-promote PO2, PO3, SPO1, hanggang maging hepe, hanggang maging kernel, lieutenant, kernel, ganyan, general. Kanya lang, hindi siya, anong tawag dito? Nag-training, ganyan, ganyan, ganyan. Kaya nung mag-retire, PO1. Hello? Ganon din sa ating mga Kristiyano. Nag-start tayo, attend ng church. 30 years, 16 years ka na, or 10 years ka na, hanggang ngayon, attend ka lang pa rin ng church. Ang tawag sa Kristiyanong ganyan, tamad. Amen ba? Tamad ba kayo o hindi? Tumagamanda ka, abay mo, tamad ka bang Kristiyano o masipag kang Kristiyano? Sabi ko sa inyo, malulungkot na kayo eh. Masaya kayo kanina, ngayon biglang hindi na kayo makangiti. Yung iba sa inyo, nakamisuot bigla eh. Amen? Sinabi ko lang na tamad, mga kapatid, nakamisuot kayo nga sigo dun eh. Amen? Agisam kayo na taga kapsat. Agimen kayo, tapno hanga mahalata nga dakay dijay. Amen? Kasi nung nagmisuot ka, natamaan de. Ito yung kung kunadaging ka na. Amen? Amen, Brother Sam? Gusto ko si Brother Sam, nakangiti pa rin si Brother Sam. Ayan. Okay. Napansin ko, pag ikaw din ay teacher, si Ma'am Jen, naging teacher dito yan. Nagturo, si Ma'am Jen. Diba, Teacher Jen, magsisimula ka, Teacher 1. Diba? Teacher 1 ka. Nakapuot ka pa eh. 20 years siyang nagsilbi bilang teacher. Nung mag-retire, Teacher 1 pa rin. Anong ginawa? Bakit Teacher 1 pa rin? Samantalang may opportunity kang ma-promote, may opportunity kang tumaas ang sweldo mo, pero hindi mo ginawa yun. Nagtitili ka ng Teacher 1. Pero titingnan nyo yung mga teachers natin dito, pambihira, ang sisipag niyan. Yung iba may pamilya na, may asawa na, pero ayaw niyang hanggang Teacher 1 lang siya. Gusto niya, siya ay magiging master teacher. Kaya anong gagawin niya? Kukuha ngayon ng masteral degree. Kaya, yung Sabado, kanain mo to yung bang sasabihin mo na sana time ko nang maglaba. Nanay ka, di ba? Time ko na sa aking mga anak, sa aking pamilya. Family time ito. Kaya lang sabi niya, ay hindi, walang family time muna. Mag-master teacher ako, kaya Sabado, papasok sa school. Tapos na siyang nag-aral, postgraduate education, magma-masteral degree. Bakit? Ayaw niya na Teacher 1 lang siya. Alam niyo, ang pinagtataka ko, bakit kung pagdating sa career na ang goal ay pera na galing din naman sa Diyos, pwede. Bakit kung pagdating sa Christian life,
parang hindi pwedeng magsakripisyo. Ayaw nating mag-level up, ayaw nating umangat. Gusto natin yung may mga Kristiyano na pag tinanong mo, faithful ka ba sa church? Ang sasabihin ganyan. Oo, faithful ako sa church. Paano mo nasabi? Palagi akong nag-a-attend dun. Akala niya, yun na ang measurement ng faithfulness niya. Palaging nag-a-attend. Di ba? Gusto ko ring malaman nyo na ang ating Diyos may inilaan na levels of promotion ng Christian life mo. Ngayon, ang hindi ko maintindihan ngayon, kung may mindset ka katulad nung mindset mo sa karir mo. Yung nagsimula ako sa $18 per hour. Mag-a-upgrade ako para magiging $25 per hour ako. Ano kayong dapat kong gawin? Mag-aaral ako, ganyan. Tapos yung iba, nagto-$25 per hour. Lumalaki ang kanyang pamilya. Lumalaki din ang katawan. Lumalaki ang gastos. Di ba? Malaking pamilya, malaking katawan, high maintenance. Di ba? Kaya sabi niya ganyan. Di pwede itong $25 per hour. Dapat maging $30 per hour. Bakit may mindset tayo sa ganon? Pero pagdating sa kalooban at kagustuhan ng Diyos, wala tayong mindset na ganon. Yun ang malaking problema, mga kapatid. Amen? Kita nyo, hindi na kayo maka-amen. Amen kayo ng amen kanina. Ngayon, hindi na kayo maka-amen. Okay? Isa pa. Na-illustrate ko na ito nung Merkules, kung nakinig kayo sa prayer meeting. Diba? Ang mga sasakyan po ay may shift of gear. Gear. Alam niyo yung gear? Gear. Ang gas-gas girad di jay, naigirad. Gear. Cambio. Cambio. Ang cambio nung mga mga sasakyan, hanggang kwarta lang yan. Primera, segunda, tercera, kwarta. Later on, nagkaroon ng panlima. Quinta. Ginagamit ngayon yan sa mga rice mill. Diba? May nakita akong rice mill na gano'n Tapos ang pang-anim mula quinta, pag natapos na yung rice mill, ita. Kakabsat na one, terumuar. Kwarta, quinta, ita. Kasjay na one. Okay? Pero hindi. From quinta, lumabas yan. Sixta. Ngayon, yung aking sasakyan. 7. Yung sasakyan ni Pastor John doon. Yung, yung Honda CRV. Kung may CRV kayo, 9 speed. 9 speed. Magagamit po pa ba yan dito sa, sa probinsya? Ang short lang ang mga distance. Hindi mo na magagamit yung 9 speed na yan. Diba? Kailangan pag 9 speed, naka 120, 130 kilometers per hour ka na. Pero ganito ang punto ko. Pag ang sasakyan mo manual, yung makina mo, 2.5 na diesel, di-turbo pa, o kaya sabihin na nating double turbo. Kasi yung mga ibang Ford na mga truck, double turbo yan Di ba? Naka-double turbo ka, malakas yan. Ang tawag dyan ay horsepower. At saka yung, nalimutan ko na yung tawag dyan May malakas yan. Kanya lang, kahit malakas yung makina, kung hindi ka naman nagsishift, mga kapatid, dalawa ang magiging problema mo dyan. Number 1, okay? Hindi niya maa-achieve yung bilis. Number 2, mag-overheat yung sasakyan mo. Pero mo yan, mula Ilocos hanggang Manila, nakasegunda ka? Ira? Sipin mo yan? Naiintindihan niyo ba ako, mga kapatid? Mula Lawag hanggang Manila, nakasegunda ka. Tapos panay ang binit mo doon sa silinyador, overheat ang aabutin mo dyan. Alam niyo, ganun din tayo mga Kristiyano. Ang biyaya ng Diyos ay katulad sa makina. Itong salita ng Diyos ay katulad sa makina. Pero, tirigat tayo kakabsat nga agsip, ayaw natin.
Kaya ipinakita ko sa inyo itong 7 levels of spiritual maturity. And please assess your life before God. Gradean mo ang sarili mo sa harap ng Diyos. Kung ikaw ay failure or umaangat. Lagay mo na. The 7 level. Ayan. Nasaan ka dyan, banda? Okay? The first level of spiritual maturity is personal quiet time. Ito ang starting level ng mga Kristiyano. Pag tinanggap mo na si Kristo, you have new life in Christ. This is your primera in life. Yung primera na to will take you from point A to somewhere. Okay? Kaya sabi ko, lahat dapat tayo may personal quiet time. Taas ka ng kamay. Sino ang gumagawa ng personal daily devotion quiet time? Taas ang kamay. Pagitaas ang kamay. Come on, raise your hand. Totoo yang itinaas niyong kamay. Puputulin ng Diyos yan pag nagsisinungaling ka. Sigurado kayo ha. Consistent kayo ha. Alam nyo kasi, ganito yan. Ang quiet time, mga kapatid, hindi ito pabigat sa makatuwid. Lahat ng mga pinagagawa ng Diyos sa atin na yan, hindi yan pabigat. Nag-a-accelerate ng blessing yan sa buhay natin. Diba? Tignan mo yung sasakyan. Pag sinif mo, nag-a-accelerate yan eh. Bumibilis ang takbo. Nag-a-accelerate din yan ng grace ng Panginoon sa buhay natin. Diba, Tita Grace? Ina-accelerate yung grace ng Panginoon sa buhay natin. Ang quiet time kasi, mga kapatid, ganito yan. Ang dami ko kasing outline dito eh. Saan ba yun? May outline ako rito. Ito pa. Ano ba yun? Okay. Alam nyo ba na sa isang oras ipipreach ko dapat lahat ito sa inyo? Amen? Kaya nyo? Kaya ko. Baka hindi nyo kaya. Diba? Ito. Mark chapter 1 verse 35. Sa quiet time muna tayo ha. Kasi ang prayer ko, lahat kayo may consistent quiet time kayo. Diba? Alam nyo, ganito kasi yan, habang hinahanap yung Mark 1:35 na yan. Sabi kasi ng iba, Pastor, amumla ko mano kasano trigat mingamin. Nakasapsapa kam nga agriing. Kasano kasapan ako na? Alauna parbangon. Agad awang makuna ako na. No kastat kasapa mo. Diba? Ingka magubra, Pastor, napuypuyat kampay, nabambanog kampay, among tila maibagak king gagayang. No kastat biyag mo, mas kasapulam ti sa uti apo. Dito iti pangalam ti pigsam. Dito ka kukuha ng lakas mo araw-araw. Oo, tingnan mo, Mark chapter 1 verse 35. Ito this is the Lord Jesus Christ, practice niya yan. Practice. And in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into a solitary place and there prayed. Makita nyo, meron siyang specific practice. Ano yon? To pray. Mga kapatid, yan ba ay practice ninyo? Who among of you, that's your practice? Nakakalungkot. Hindi na nagpipray ang marami sa atin. Pagkasang iba sa inyo, hindi na kayo nagpipray eh. Kaya hindi nyo naramdam ang presence ng Diyos sa buhay nyo eh. Parang kahit ganito, magkasama tayo, pero hindi tayo magkasama. Hindi nun malalim yun. Explain mo nga, Brother Erwin. Magkasama tayo, pero hindi tayo magkasama. We have union but no unity. Kasi ang nag-unify sa atin na isa, mga kapatid,
prayer eh. Ako, by God's grace, malapit ako sa Panginoon eh. Ikaw, malapit ka rin ba? O malupit? Malapit ako sa Panginoon. Pag nagising na ako sa umaga, usually 5:30, gising na ako, pero hindi pa ako bumabangon. Diba? O, kayo dyan, mga kapatid, kami dito, gising na pero hindi bumabangon. Kayo dyan, bumabangon kahit hindi gising. Hindi na. Oh, kasi nga, sa grabing stress na ng trabaho, tulog ka pa, bumabangon ka na, naglalakad ka na, naliligo ka ng tulog pa eh. Diba? Pero kami dito, gising na, hindi pa bumabangon. Pero hanggat hindi pa ako bumabangon, nandun pa ako sa higaan ko, nagpipray na ako niyan. Lord, pinagpipray ko ang mga brethren sa Hawaii, Lord. Yung mga young people na to, Lord. Di ko maalala ang pangalan nun, Lord, pero magtrabaho ka sa kanyang puso. Ganyan na ako, mga kapatid. Kaya bago pa ako bumangon, marami na akong na-accomplish sa aking panalangin. Amen ba? Oh, you see that? You realize that prayer is like 90% of the job. 10% is your action. In other words, yung gagawin mo is only to claim what you prayed for. Kaya kita mong marami sa atin, nagpapakahirap, walang kabunga-bunga sa buhay, sa Christian life, sa mga gawain. Bakit? Kulang tayo sa panalangin. Amen po ba? Oh. Si Bibiyag, kayo pa ikakabsat. Amen. Prayer can accomplish, you will be able to accomplish more when you pray for your activities. Diba mga kapatid? Oh, tingnan nyo Psalms chapter 5 verse 3. Lagay mo yung Psalms 5:3. Si King David naman ito. Oh, anong sabi ni King David? My voice shalt thou hear in the morning. Oh, alam nyo, ang malungkot sa atin kasi sa umaga, cellphone tayo agad, oh. Yan. Ito tayo agad sa umaga. Bukas Facebook tayo agad. Messenger tayo. Yung iba, hindi ko nila lahat. TikTok tayo. Ano ba? Instagram tayo. Yung iba naman, hindi naman cellphone ang inaharap. Nagluto na agad. Nag-prepare na. Wala nang time. Kaya kita mo ang buhay mo, kapatid. Let me show you some of the quotations. Binasa ko to nung Merkules, Ang ganda ng sabi ni David Green. Makulay ito. Apelyedo pa lang. Berde na eh. David Green, founder of Hobby Lobby. Ang sabi niya, the first hour of the morning is the rudder of the day. The word rudder is a tool sa isang bangka. Sa laki ng bangka, may kakayanan ng maliit na piyesa ito upang i-direct yung pupuntahan ng bangka. Kaya ang daily quiet time sa kanya ay parang rudder ng buhay niya ito. Just try to imagine if you are a bangka without rudder, you have no direction. Oh, kaya maraming mga tao, sera-sera, bahala na, wala sa akin yan, prayer. Hindi ko kailangan yan, wala. Ganyan ang maraming tao. Pero pag Kristiyano, kang ganda, a quiet time with God centers my heart, focuses my mind, aligns my step. We need those three important things. Center your heart. Saan ba nakasentro yung puso mo ngayon? Oh, may focus ka ba? O hocus-pocus palagi ang buhay mo? Ang taong walang focus, nag-hocus-pocus yan. Align my step. With this for ibig sabihin, nare-realize niya na life is not about him. It's about God. Oh, kita nyo yan? Maganda pa yung sinabi ni John D. Beckett, na chairman ng Beckett Corporation. Ito ay mga CEO o kaya matataas ang kanilang tungkulin. If I start the day focusing on God's Word, kung dito ako nag-focus, it shifts my entire perspective. Business is no longer just work. Oh,
it becomes a platform to live out His principle. Marami sa atin pumupunta sa trabaho, hanggang doon na lang tayo sa trabaho. Pero sabi niya, no, for me not. Because of my daily quiet time, God helps me live out His principle. Amen? Marami pa yan. Si Norm Miller, chairman of Interstate Batteries, ano sabi niya? The Bible and prayer keep me grounded and humble. In business, it is easy to get wrapped up in accomplishments. That's all you care, accomplishment. But my daily time with God reminds me it is all by His grace. Asano kung nga talaga? Ayan, ang quiet time mo. Amen? Ayan. Okay? Ito pa, si Henry Kastner, yung pinakalas, co-founder of Bandwidth. Oh, anong sabi niya? Starting my day with quiet time reminds me that my worth, ang aking halaga, and purpose are in Christ, not in my accomplishments. It keeps my identity and my ambitions in the right perspective. Kaya, yung mga Kristiyanong hindi nagku-quiet time, napapalayo yan sa Panginoon. Kahit nasa church, malayo ang loob sa Panginoon. Bakit? Wala kang personal intimacy and communication with God. Si kaman ti agasawa nga di ki agsarsarita kagabsat, no di bumaaw ti relasyon nyo ti tunggal maysa. Correct? Amen. Isamot mamati ta imbagag kagabsat. Ulitin. Si kaman ti agasawa nga di kay agsarsarita nga kagasawa no di bumaaw iti relasyon nyo. Correct? Isu nga adong kada tayo, oray adati unag ti kapilya na baaw ka. Apay, di ka mangaming kasarsarita ti Apo di binigat. Amen ba mga kapatid? Yan ang una dyan. Kaya yung ating bisita, sister, I'm glad you are there. You are from San Nicolas. Taga San Nicolas, Kagaya. Wow. Agkinawatan ta. Amen. Wow. Kasjay ti ayong ti taga San Nicolas. Aya. Amen. Alam mo kapatid, it's not accident na nandito ka kapatid. Talagang gusto ng Panginoon na i-bless ang buhay mo. Kaya lang, dapat matutunan mo yung kanyang principle of blessings. Ito ang number 1, kapatid. Quiet time. Kaya, may daily bread kami. Dapat magkaroon ka ng daily bread. Basahin mo yan every morning, every day. Okay? Amen? Oh, very good. Oh, nagtangad, nakita. Amen. Makikita kayo dito eh. So nga, di kita nagdingding dita, makikita kayo aming kakabsat. Amen? Bagaman ka abay mo, makikita na kagayam ni pastor, di ka na mabaing ko naman. Amen? Okay. Okay po ba kayo dyan? Kapatid? Next level. Isublim DJ 7 levels. Isublim. DJ Rugita kita tayo. Ayan So kung makita nyo, pag nagko-quiet time ka, yun ay starting point. Pero, kahit nag-a-attend ka na, gawin mo yung number 2, number 3. Pag hindi ka nagko-quiet time, babagsak ka pa rin. Babagsak ka pa rin. Kailangan yung quiet time, kahit nag-level up ka, ituloy-tuloy mo yung quiet time. Kasi ang concept ganito, habang tumataas ka ng level, nagkakaroon ng mas meaning yung level 1 sa buhay mo. Example. Nung tayo grade 1, day di Mrs. Passion nga teacher mita San Agustin Elementary School. Ewan ko, nagteacheran din ni Sister Jen yun. Nagteacheran mo, Sister Jen? Miss Passion. Ay, hindi naalala. Miss Passion. Siyang teacher ko noon. Grade 1. Naalala ko na pag math subject namin, bibigyan niya kami ng mga cards. May mga picture. Minsan picture ng mga rabbit, picture ng manok, ganyan. Picture ng mga trees, kahoy. Sabi niya ganyan, you count
and write the total number. Oh, ano yun mga kapatid? Ang tawag doon ay addition. Correct? Ngayon, natuto akong mag-add. Natuto akong mag-subtract. Nung mag-high school ako, yung basic ko sa addition and subtraction, it brought me to a new meaning when I solve integers. -1 plus +1. Ginagamit ko pa rin yung addition. But it gave new meaning. Nawatan nyo kausat? Kaya yung personal devotion mo, habang tumataas ka dyan sa stage na yan, nagbibigay yung next stage ng more meaning sa quiet time mo. Ganito yan. Pumunta tayo sa number 2. Halimbawa, ang level 2 mo, halimbawa, church attendance. Ngayon, dahil pambihira, pagtatrabahuhin ka daw ng Sunday. Di ba, mga kapatid? O kaya, sabi nila sa'yo, huy, ayaw mo bang mag-overtime sa Sunday? Anong ibig nyo sabing overtime? Magdadrive po ako ng Uber. Ay, hindi. Overtime. Overtime. Mag-overtime ka daw. Tapos, mas mataas daw ang sweldo mo. Time is 5. Very tempting yun, mga kapatid. Di ho ba? Anong gagawin mo ngayon? Babalik ka sa quiet time. Di ba yan? Babalik ka sa quiet time mo. Pag nag-quiet time ka na, sabi mo, Lord, quiet time yan, umaga. Natutukso ako, Lord. Kasi daw yung $20 per hour ko, magiging $30 daw pag nagtrabaho ko sa Sunday, Lord. Alam ko ang tama, alam ko ang mali. Pero natitempt ako, Lord. Ang point ko, dahil sa commitment mo sa level 2, nabibigyan lo tuloy ng mas meaning yung pagkikipag-usap mo sa Diyos. Every level brings new meaning to your daily quiet time. Amen po ba? O, halimbawa, sabihin mo sa ganyan, ang commitment mo, level 2, church attendance. Diba? Lord, bakit pag pumupunta ako sa church, parang walang pumapasok sa aking isip, Lord? Diba? Lutang ako. Ako si Miss Lenny Robredo. Pagka ganyang pumupunta ako sa church, Panginoon. Pwede bang tulungan mo ako, Lord, na every time I go to church, my heart is ready, I am physically healthy and vibrant. Yung bang pagkumanta kami, Panginoon, dinig ako hanggang doon sa Maui at Big Island. Ang lakas ng pag-awit ko. Nagagawa lahat yan sa quiet time, mga kapatid. Kaya tingnan nyo, kung wala kang quiet time na ganon ang pakikipag-converse mo sa Panginoon, hindi ka talaga makakalayo sa iyong Christian life. Oh. Kaya wag nyo sabihin, ay nag-a-attend na ako ng church, kaya hindi na ako magku-quiet time. Mali. Hindi pwede yung, ay, first year college na ako, kakalimutan ko na yung addition, subtraction. Naku, mas kailangan mo ngayon yan. Di ho ba, mga kapatid? Ayan. Pagdating naman dyan sa attendance of church, ang sabi ng Hebrews 10:25, sa 25 tayo. Hebrews 10:25. Ang sabi dito, not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner, very clear yan, no? Sabi niya, not forsaking. Anong ibig sabihin ng not forsaking? Ibig sabihin, pag sinabi mo doon sa anak mo, oh, wag mong kalilimutan to ha, ibig sabihin, makakalimutin yon. Alam mo na makakalimutin. Tama po ba ako? Kaya pag sinabi ng Bible, oh, wag mong pababayaan to ha, ibig sabihin, magaling tayong magpabaya. Kaya ang sabi ng Bible, huwag niyong pababayaan ang inyong pagtitipon, sabi ng Diyos. As the manner of some is, and so much the more, because ye see the day approaching. Kaya alam niyo, nagpapasalamat ako. Kung meron lang akong attendance dito, meron sa inyo dyan ang perfect record. Yung iba naman sa inyo, maraming ligtaw. Hello? Dapat pala, nagpapacheck ako ng attendance. No, dahil binaka-nakatakder ni Brother Erwin ni Jacob. Brother Erwin. Pati yung mga nasa Zoom, dapat check ang attendance nyo dyan eh. Pakita man na kita at the Zoom.
Dapat kang kanayong ta-attendance yun. Kaya, Sister Luisa, kanayong ka man lang, Sister Luisa. Awa mo lang, absent mo, Sister. Amen? Oh, Ninang Rina, pambira. Doc Rina, pambira. Ang ganda ng Amerikana nyo ngayon, ha. Parang doktor kayo, ha. Brother Guy, oh, Sis Mila, dapat perfect attendance tayo, ha. Sister Marivic, oh, Sister Risa Akibay, lahat kayo dyan. Perfect attendance tayo. Okay. Ganito ang sabi ni Benjamin Carson, isang neurosurgeon. Ano ba ang neuro? Sa utak? Neuro sa utak, di ba? Okay. Sabi niya, ito talagang mautak din siya eh. Neurosurgeon eh. Sabi niya, regular worship and prayer meetings. Dalawa po yan, ha? Regular worship, linggo. Prayer meetings are places of refuge and recharge. Huwag ho niyong isipin na kabigatan ang mag-attend sa church. Sa makatuwid, recharge. Oh, parang ngayon, hindi ba kayo na-recharge? Pag uwi niyo, recharge or discharge? Ha? Mukhang discharge yung iba sa inyo. Ha? Oh, discharge kayo nung nagsimula tayo. Ngayon, I look at your faces, recharge na kayo. Amen? They center us, reminding us to seek God's wisdom in all our decision. Faith is not just personal, it is something we need to share and live out with others. Oh. Ayan, si David Green na naman. Sabi niya, the church is not just a place we go to. It's a family we belong to. Attending worship and prayer together strengthens our foundation and keeps our hearts in the right place. It's in those moments we are reminded of God's vision, not just our own. Si Trueth Cathy, ang founder ng Chick-fil-A. Meron ba dyan sa Hawaii ang Chick-fil-A? Meron! Oh, may Chick-fil-A. Ang sabi po niya, there is something powerful about worshiping God. In the church, we are reminded of what's truly important. Una, nohan ka makigimgimong ngaminan kakabsat, wala kang habit or something na, kasi ang punto ganito, the power of habit can shape your life. So pag inalis mo ang church sa habit mo, ano pa ang magpapaalala sa iyo sa kahalagahan ng Diyos sa buhay mo? You need to have a habit that will always remind you it is God that matters first of all. First, because Sunday is the first day of the week. Kaya pag linggo, nasa church ako. Una na araw sa buong linggo, it reminds me God must be first in my life. Dapat talaga yung habit na yan. Oh. Amen ba mga kapatid? Tama yun eh. Oh, gusto DJ ko na. Number 3, dito tayo magtatapos. Ha? Number 3. Oh, ang pangatlo dyan sa level, soul winner. Ano ang soul winner, Pastor? Simple lang. Na yung mga tao, lahat may kaluluwa. Lahat ng taong may kaluluwa, kailangan niyang maligtas. The greatest need of men is salvation. Itak ti daduma kada kayo kakabsat, nagudwayo ti biyagyo ti rabaw ti dagan. Oh. Yung kapatid na bisita natin, sister, ilang taon ka na? Isinyas mo anong taon na? Ito mo, sister. 46. Naku, sister. Nagudwam ti biyag mo ti rabaw ti dagan, sister. Well, kat no aging ganat 60 ti biyag mo kayat nang asawang 14 years ka pa iti lubong. 14 years ka lang ganan. Alahan ko ibagbagang aging ganat 60 ti biyag mo, sister. Ano? Sabi ko mata aging ganat 100. Aya. Pero life is short. And life on earth is temporary. All of the works that we do every day are only for our necessity. But the greatest essential in our life
numatay ka, yan at papananta kararwan. O, sister, numatay ka, amok nga kampusan tot pakaipumpunam. Ngam ammom no yan at papananti kararwan. Oh, yan. Magandang tanong yan, sister. Kaya sana bago ka umuwi, you can be sure nga kunam, thank God, na panak nagaten di baptist, na i-share da kanya no kasanoak nga makapan ijay langit. Amen. Yan ang number one reason kung bakit may HBBC dyan. Hindi HBBC ang makakapagligtas sa'yo. Pero ituturo ng HBBC ang tama na nakalagay sa Biblia na paraan ng kaligtasan. Tandaan mo, makasalanan tayong lahat. At dahil dyan, nahiwalay ang relasyon natin sa Diyos. Normal sa ating tao na pag may problema, hanap solusyon at remedyo. Kaya gumawa tayo ng mabuti, nagsunod tayo ng utos, naglikha tayo ng relihiyon. Pero ang sabi ng Romans 3:23, lahat ay nagkasala at nagkulang. Nagkurang. Hanagayang makaabot, sister. So nga aming nga tao, adakur-kurang na. Well, han na makaabot di solusyon na. Ngam di John 3:16 ko na nga ni Apo Diyos, inted na ti anak na Jesus Christ, at si Jesus namatay sa krus, walang kulang yun, sapat para maligtas tayo. Kaya sabi ng so ever believe it, pag tinanggap mo si Jesus, ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ang tagapagligtas natin. Ayan, alam mo yung ginawa ko sa iyo na ibinahagi ko, ang tawag dyan, soul winning. Yun. Nagsusoul winning ba kayo mga kapatid? Oh, hello? Oh, lahat ba kayo dyan? Nagsusoul winning. Pag hindi ka nagsusoul winning, kapatid, there is something missing in your life. Habang tumatagal ka sa pag-a-attend, mas nagiging boring ang pag-a-attend mo pag hindi ka umaakyat sa next level of Christian life. Kaya para maging exciting ang Christian life mo, punta ka sa next level. Amen po ba? Oh, nakita ko na doon sa group chat natin ha. Pati si Sandro nagbigay na ng gospel tracts ha. Sandro, that's very good. Okay? Yan o, pambihira. Ang ka nakakita ng soul winner na naka-sunglass. Amen? Oh, bihira mo yan mga kapatid. Naimbagta makita na Jake Ikan na ti gospel tracts ya. Oh, yeah? Sandro, what did you tell grandmother? Oh, and what did you tell to the uncle you gave your gospel tracts? Huh? You tell them, you know, life is short. When you die, you need to go to heaven. Read this. That's what you tell them, okay? Ha? Pag sinabi mo yan sa kanila, mabibigla yan. Amen? Every one of us, kahit dyan lang kayo mag-start, durideta lang matipang rugyan yung mutakakabsata. Kay agmat do, mga anak yung gospel tracts, kunayogin ko na, hi, how are you? Yeah. Oh, I'm good. Life is short, yeah? Life is short. I'd like to give you this, okay? Read that. It will shorten your life. Patay ka dyan. But it will give you eternal life. Di ba? Bababa ang buhay, iksem buhay mo. Hahaba naman. Pagkatapos niyan, eternal life yan eh. Di ba? Mga kapatid, mag-soul winning tayo. Amen po ba? Tingnan mo ang sabi ni sino ba to? Pwede kong magbasa ako ng isa. Ito, si R.G. Luternio. R.G. Luternio. Oh, siya po ang founder at nag-imbento ng mga malalaking mga equipment. Ano sabi niya? I was called to be a businessman and a witness. Oh, hindi lang kayo trabaho dyan. My machines were just the tools, but the work of my life was to point others to Jesus. Business is a platform God uses to reach people in places no one else can. Kaming pastor, hindi namin ma-reach yung mga nandyan sa trabaho nyo. Kaya kayo nilagay ng Diyos dyan kasi kayo ang gagamitin ng Panginoon para maibahagi ang ebanghelyo sa kanila. Amen ba? Oh, make it a goal and plan in your life. May choice kayo ngayon na,
uuwi kayo, ganyan pa rin, nakasigunda kayo. Or uuwi kayo, sasabihin nyo, yeah, magsiship ako ngayon. I will be a soul winner. Amen? O, yung kapatid natin bisita, sister, na-bless ka ba? Na-bless ka, sister? May natutunan ka ba? Good. Next Sunday, magdala ka ng kasama mo, ha? Yung kaibigan mo, trabaho mo, tell them, I want you to come. Maglano no Pilipino, may kantuman mo di Jaya. Ko naman, sister. Tira umante sa Nicolas mo. Ha? Yeah. So that they too will be blessed. Okay? Praise God. Lord, thank you for our message. Hindi namin natapos to, but we learned a lot. Continue to bless HBBC Hawaii. Thank you for Pastor June. Thank you for Preacher Glenn, lahat ng mga men. Thank you also for our visitor who came to attend today. In Christ's name we pray. Amen. God bless you.